guys, pasensya na kayo, nagputol eh. Ito, papalitan na natin yung master volume. Bago natin check natin lahat yung ano nito para malaman natin kung ano talagang tunay na sakit na ito. Ito ngayon, tatanggalin natin. Pasensya mo na kasi maingay eh. Bali kahapon, concert din yung ni-repair natin. Ang issue naman noon, nagpi-flaking yung relay niya. Kaya ayaw tumunog. So guys, ito ay hinangin na natin. Kailangan maganda yung pagkahinan para hindi agad bibiyak, kasi pag bibiyak hindi tutulog yan. Kailangan mo naman i-resolving mo. Pabitatin yung ground, tapos testing natin. Guys, ito, titesting na natin. Kabit natin yung speaker. Yan na guys, nakabit na natin yung speaker, tapos ito saksak natin para matitignan. Tingnan natin guys.
na, titesting na natin. Yan, tumunog na. Exchanging glances, wondering the light. So ngayon, papalitan pa natin yung baba sa preamp niya kasi umano na yung ano niya eh. Gastado na yata yung ano niya, control niya. So guys. So ngayon, ito mga ting natanggal na natin. Oh. So ito ngayon, balance, treble, middle bass. Ito middle bass. Tapos ito echo volume. So ito ngayon papalitan natin. Kasi gastado na yung ano niya eh. Gastado na yung carboneto. Lagyan mo natin ng ano ito na tiga para pag ilagay natin sa ano ng pump madali lang mahigop ng pump to para kasi pag maliit kailangan pa kaskasin pa eh, mahirapan kaya yung board na iba na ano na babakbak. Marami natin yung board kasi ano magbabakbak pangit tingnan.
guys, ito natanggal ko na. Natanggalin natin sa isa. Isa. Dalawa. Itong mono. Nakalagay dito guys, oh, B50K. So ipapalitin natin B50K rin. Yan guys. So ngayon ikakabit na natin yung ito, bago. Stereo para sa bus. Guys, ngayon susundahin na naman natin ito para ay testing na natin ulit kung gastado ba o hindi. Guys, ingatan natin na huwag mabakbak yung nakalagay sa board para iwas bakbak. Ngayon, ikakabit natin yung ground. Ganun lang guys, kadali. Mga baguhan dyan. Gumamit tayo ng pump para hindi mabakbak yung board. Tapos natin lagay ng round, ikakabit na natin sa paso.
guys, i-check natin ulit. Titingnan natin yung pagsulda kung sakto ba, tama ba. Walang naiwan. So guys, so ngayon ikakabit na natin. Guys, kung bago natin i-fix, testingin muna natin para sure. Para isang gawaan lang. So yun guys, ito. Naikabit ko na. Testingin natin ulit. Testing natin ulit. Yun guys. Testing natin ulit. Kung maayos na ba yung tunog. Guys. Yan. Guys, maganda yung tunog niya. Subas. Yan. Guys, oh. Yan. Ayan guys, ito. Mga tek, kaya na. So ngayon ito, lilinisin natin kasi malikabok na. Ayan guys, ito, lilinisin natin, bubuga na natin kasi malikabok talaga eh. Maring dito magpupos ng umido. Ngayon, i-brush natin konti para natanggal talaga yung ng mga agyo dito. Brush, linisan natin konti naman para yung customer natin matutuwa. Guys, yung board nito hindi na natin ginalaw sa may mga ano niya kasi okay naman siya eh. Okay na natin mga control lang sa preamp. Kaya natin
malinis na. Malinis na siya. Sasara na natin. So guys, hanggang dito na lang. Bye bye.